pupunta na kami sa tatlong island. So, Naked, Guyam, and Daghang. Tara! Let's go! First stop is here in Naked Island. Sa Daghang Island. So, Daghang Island, which means is malaking island. So, this is the second stop for the Tri-Island Tour. Tara! So, dito muna kami tatambay sa Daghang Island for our lunch. Tapos, magsiswimming din. Pero, tutok na tutok yung araw. So, lakad-lakad na lang muna. Paluto ng pagkain namin. And then, dito, pwedeng maglaro ng volleyball. Hi guys! So, last stop, nandito na kami sa Guyam Island. So, today is magla-land tour kami. So, pupuntahan natin is Coconut View, Siargao Mountain View, Traipo Lagoon, and Enchanted River! Basta last is Sugba Lagoon. So, si Kuya. Hi, Kuya! Mag-hi ka, Kuya. Hi! Ano yung pangalan niya? Kuya Boy! Si Kuya Boyet ang ating kasama ngayon. Tapos
kami sa Sugbalagon. Ito siya, super ganda ng place and hindi siya ganun ka-crowded and na-maintain yung kagandahan ng lagoon mismo. So, sana panatili itong ganito. Ang ganda. Kami ngayon sa Maasin River! Woo-hoo-hoo! Ayan! Paddle first, sinunod ko kamot ko marilang up. Skip lang. Sa kamay, Brad. Na. Ulan talong ang tubangan. Sige. Ay mo trail. Sige, push up. Barog. Push on a step. Right. Diretso na. Left. Right. So dapat